Ayan, Miguel Love, shout out. Madam Daisy, Miguel Love, shout out po, Madam. Good morning po, Tamsak host. Ayan. Madam, salamat po sa patamsak. Ayan, salamat po. Ayan si Madam Daisy. Live mo yan, Madam, or premiere? Tingnan natin. Ayan, patamsak naman pa ako sa premiere ko, Madam. Meron pa akong premiere ng 8. Short video lang naman to. Samber, Risky, Lalab, Miguel Love, shout out. Sis Ailensky, good morning. Lalab, good morning, Lalab. My premier, Lalab. Ayan, on the pin, my premier. Ayan, please connect to Daisy Idulan. Ayan, madaming tao yun sa kanyang live. Sis Daisy, hello, my host. Yes. Si Madam Daisy ay sikat. Ang daming viewers. Ayan, Samber, nagbaba ng bahay. Samber, lablabin natin mga loves. Natakpan na yung link mo, Madam Daisy. Ano ba yung link na ginawa mo? Tingnan natin. Sa school. Patamsak naman ako, Lalab, sa aking premiere, mga lalabs. 8 p.m. yung aking premiere. Ayan, maraming salamat po. May premiere po ako ng 8. James Vlog, Sir James. Miguel Love, shout out po, Sir James. Sir James, Miguel Love, shout out po.
Ayun, patamsak naman po ako sa aking premier mga lalab. Sa aking mukbang na premier. Ayan, James Vlog, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin po natin. Dan Premier Lalab, salamat po Sir James. Yung premier kong nakakatawa. My friend, Jingjiyong Jong. Jingjiyong, what's your name? I will check. Jiyong Jonsong. Lalab Migalab, shout out, Jingjiyong Song. My premier, my friend, on the pin. Ayan, thank you so much. My premier on the pin, thank you. Short lang naman yan mga lalab yung premier ni Os. Sana matawa kayo sa premier ko. Ako nga lang sarili kong video natatawa na ako. I love you, John Song. Ayan. I love you, Lalabs. John Song. Tingnan natin, Sir James, yung bahay mo. Wow! Giordano dress and pants. Mura kaya sa Saudi? Ayan. Mura dyan, Lalabs. Darham-darham lang. Ay, ano ba yung ano dyan, pera? Sa UAE pala yung dirhams. Ay, my friend, Jingjiyong Song. Kindly, like my premiere, 8 p.m. Only 45 minutes, my premiere will start. Nung kasasara cellphone ng February, di mo ginagamit. Hindi mo na. Labi na. Hindi mo na lang ako ko premier ipapanood ko. Dali na. Premier ipapalabas. It means premier. Ipapalabas. Ang muna tong na-edit na ni Jonas. Dali na dang. Dali na dang. Ayan, 2 million big live shout out. If you give me your address, I'll send you a gift. Really? I will give you, no problem. Really, my friend? You will give me a gift? Here in Philippines. I will put there. What gift you will give me? Flowers? Bouquet of flowers? Address in the chat window. Okay, no problem. I will give. I will put there. No problem. Ayan, Migalab, shout out. Where are you? Don't leave me, mga lalabs.
I will be there. La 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 la. I will put my address, no problem. 4 million mega love shout out mga lalabs. Ayan. Palike naman ako. $4 million mega love shout out 4 million. Ayan, address in the chat window. Wait lalaba, wait lang. I'm gonna search something. Ayan, 5 million mega love shout out 5 million mga lalags. Maglablaban tayo, maglablaban. Do you want me to send you a lipstick? No problem. Send me more lipstick, no problem. Really? What is this? Okay lang yan. Yan. Di mo kaya chinarge? Ayan, 6 million mega love shout out. 4430. 4430. Mega love shout out. Everyone. Ayan, 5 million mega love shout out. Island Ski Vlog address. Yeah, I will put, wait 1 minute because I searched the zip code. 1 minute is still here. Samburiski, Lalab, thank you so much. Wait, my friend, Jinji Yong Song. I will put zip code. That's my address. I already put there in the chat. That's my zip code. That is a zip code here. Ayan. 4 million mega love shout out. That's my name. Yes. Ayan, 6 million mega love shout out. $6 million mga lalap, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan, Samber, thank you for staying on my live, my friend. Thank you. Ayan. $6 million, 6 tamsak. Ayan. I'll send you lipstick to this address. No problem, send me lipstick, no problem. Ayan. Tamsak, cheese journey, mega love shout out, che, lalab, che. Tamsak. Ayan. Lipstick from Korea. Ayan.
Brown or red? I like red. Red. Mga lalab, patamsak naman yung aking, yung aking premiere. Malapit na siya mga lalab, mga 8 a.m. Panoorin niyo yung aking premiere mga lalabs. Sigurado magugustuhan niyo yung premiere ko. Kung kayo'y nalulungkot, mapapatawa kayo ng aking premiere. Red. Ayan, 4 million. Thank you so much sa 4 million in the house. Good morning, I'm watching from Japan. Ayan, lalabs. Japanese, my friend, thank you so much. Thank you, my friend. Malalapalays naman ako sa aking premiere. Ayan. Only 30 minutes mag-start na po yung premiere ko mga lalabs. Okay, I'll send it to this address. Yes. Thank you, my friend. Ayan, 4 million, 8 thumbs up. Thank you so much. What is your work? At home, lalab, no work. $5 million, mega love, shout out mga lalab. Palike naman po ako sa aking premiere po, yung premiere 8 po 8. Ayan. 30 minutes na lang po mag-start na po yung premiere ni host mga lalabs. BG lang sis Franchi Journey. Madam Che, salamat po sa pa-BG po. God bless. Mga lalab, palike naman po ako sa aking premiere. 26 minutes na lang po mag-start na po yung aking premiere. Pasupport din po ako mga lalab sa premiere ni host. Ayan, maraming salamat.
While breakfast, ayan. Enjoy your breakfast, Lalab Samber. Hey, Ailensky, Dragon Gaming, Lalab, Migalab, shout out, Dragon Gaming. Thank you, thank you. My friend, Dragon Gaming. Mga lalab, pa-likes naman ako sa aking premiere. Ayan, 20 minutes na lang mag-i-start na po yung aking premiere. Siguradong magugustuhan nyo yung premiere ko, mga lalabs. Ayan. Mukbang ni Ailensky. Ayan, salamat po sa 7 million in the house. Thank you so much. Parang makulimlim yung yung panahon, mga lalabs. Maybe rain is coming. Ayan. Palike ako, mga lalabs, sa aking premiere on the pin, mga lalabs. Dragon Gaming new video. Ayan. Dragon Gaming, mga lalab, nagbaba ng kanyang bahay. Dragon Gaming. I'm gonna check your video, my friend, Dragon Gaming. SML movie GV plays Genshin and Pack reaction. And lalabs, Dragon Gaming. Nice editing. Kiss, keep it simple, survival. Good morning, my friend. Kiss. Kiss. Mwah, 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 mwah. Kiss, my friend. How are you, everyone? I kiss. Like my premier lalabs. 8 a.m. will start. Ailensky, are you down? Oh. Takuloko, you're awake now? It's a typhoon. No typhoon. Maybe other place they have typhoon, but inshallah here there's no typhoon. Takuloko, like my premiere on the pin, my friend. How are you? Did you eat? I'm dumb, Taku. Taku is my friend. Takuluku, what does inshallah mean? God, maybe God will give, inshallah, like that. In God's name, like that. Inshallah. In the name of God. Ayan. Really only know a little about loko-loko everything. Loko-loko. Loko-loko is a takuluko. Means they said to me,
Taco is from Mexico. Loco is crazy. That's why Taco Loco. Sambers sis Islandski have had breakfast. Wow, it's good. I'm done my breakfast, lalab. I eat this one bread and coffee. Why do you want God to give you a typhoon? That's stupid. Oh my God. Like that, in the name of God, this one typhoon not come. That's prayer. Why I pray like that, takuluko? Suhada. Kiss hello from Samber. Inshallah is a word that Arabic language uses for a God's will. Yes, takuluko. I will shoot you now. Shuhada. I know Shuhada. Inshallah, because I was worked before in UAE. Some people there, mostly people there, they are telling like this, inshallah, inshallah. Salary will come. They will, inshallah, inshallah tomorrow. Inshallah tomorrow salary coming. In God's will. Oh, see? 7 million Migalab, shout out 10 thumbs up. Mga lalab, patamsak naman si host mga lalab. Ayan, introducing today's shrimp tank from my Japanese friend. Taco, it's good for typhoon. Makes people crazy like Taco Loco. Maybe, Taco Loco, you did experience the typhoon, sa? Because in Mexico, there's no typhoon. Ha ha ha, 5 million Migalab shout out. Mga lala, palike naman si host ng premiere. Ang premiere ko po, baka makalimutan ni host, only na lang, 40, 45, 50. 20 minutes, my premiere will start. Kiss, lalab. Maybe you will laugh with my bukbang. Dan Pinos, ayan, thank you so much, Samber, my friend, thank you. A hurricane hit Mexico couple weeks ago. I felt it. Okay. But you are hiding na. The typhoon will come, you will hide inside your house. Takuluku from Samber Rizky. Connect to Takuluku Samber. The Silent Fighter Harang. Lalab, Silent Fighter. Migalab shout out. Silent Fighter Harang. Salamat sa parang. Meron ka ng jacket, lalab. Ayan, 6 million. Migalab shout out. Taku, that's awisam. A hurricane, get the boat. Let's go fishing. No, I was outside. It was windy and raining. Hi there, everyone. Silent Fighter, salamat sa jacket host. Lalab, maraming salamat din. Ayan. Maraming salamat. 6 million. Migalab, shout out. Mga lalab, malapit na mag-start yung yung premiere ni host, mga lalab, Awisam stream host, The Silent Fighter. Yes, thank you my friend, The Silent. Tamsak. Ayan, salamat lalab sa patamsak. May premiere si host. Mga lalab, alam nyo ba yung premiere ko is sana magustuhan nyo yan. 11 like press from The Silent Fighter. Ayan. 8 million Miguelab shout out. Ayan, salamat po sa 8 million in the house, mga lalabs. Islands, where is your boyfriend? Oh my God. No boyfriend. Why you're asking about this? Takuluko. Premiere is starting in 14 minutes. Oh, you have premiere. But I have also premiere. I put tamsak. Tamsak, my friend. Taco, I thought you were her boyfriend. Taco Loco, you're asking that kind so very personal, ha? Let's connect the Silent Fighter. Ayan. Silent Fighter, mga lalabs. Merong may premiere siya. Will start within 15 minutes. But for me, will start within 20 minutes.
Idol kiss from the silent fighter. Takuluko. Bro. Takuluko, luko. Goats. Premiere starting 14 minutes mga lalab. Ayan, silent fighter, they have premiere. Will start within 14 minutes. The silent fighter. I already thumbs up my friend, the silent fighter. Mga lalab, meron ding premiere sales mga lalab ha. Don't forget my premiere on the pin. Within 45 minutes. Within 15 minutes will start mga lalabs ang aking premiere on the pin. Ayan. Inshallah magustuhan nyo yung aking premiere. Mga lalab, you will laugh too much. That's mukbang mga lalab, mukbang. I eat a lot of food. I eat there on my mukbang. First time mukbang. 6 million Migalag shout out mga lalabs. Yes, when you get really old in life, they think that you are an old goat. Goat, you will cook the goat. This good for caldereta. Ayan. 6 million Migalag shout out. Kiss. Kiss, keep it simple, survival. Mega love shout out. Ayan. Where are you now, Tukuluko? Why you leave me now? Don't leave me. Islandsky, would you eat goat testicles for $1 million? But if you cook this one, I will eat. But it's not cooked. No, I will not eat. Ayan, biglang lumiwanag sa labas. Dumilim naman yung loob. Why like this? Oh. Suminag yung araw. Ayan. Introducing today's shrimp tank. Ayan. Lablabin natin si Japanese mga lalab. Japanese my friend. In the Philippines, they eat everything. Yes. Why it's dark? Oh. Islandsky, would you marry a goat for $1 million? No, I will not. Shuhada. $6 million, mega love, shout out 6 million. Dumilim mga lalabs kasi lumiwanag yung labas kanina kasi madilim. Madilim na kahapon. You cook him next day. Who? Ayan, 5 million, Miguelab, shout out 5 million. Takuluko, don't forget to like my premiere on the pin, my friend. Like my premiere, my friend, Takuluko. Within 11 minutes mga lalas, mag-start na po yung premiere ko mga lalas. Ayan, within 11 minutes mga lalabs. Support my premiere everyone. I know you will laugh with my premiere. Ayan, 3 million. Thank you so much. 3 million. Kiagos M. Lamin Official. Kiagos, my friend, Miguelab, shout out. Ayan, thank you.
My friend, I see you. Thank you, Kiagos, thank you. Islandsky, if a homeless guy put a gun in your mouth, what would you do? I will tell, don't shoot me. Because I have family, they are awaiting for me. Why they will shoot me for what? Kiagos M. Lamin Official. Ayan, thank you my friend. 10 minutes mga lalab, mag-i-start na po yung ating premier mga lalab on the pin po. Pa-support naman si host mga lalab sa aking premier within 10 minutes, mag-i-start na po yung premier. Hi host, Migalab shout out. Ma-Joyce Key TV, Migalab shout out. Ma-Joyce Lalab, Migalab shout out Lalabs. Ayan, tinanggal ko muna yung music. 12 tamsak host with ads. Salamat po madam sa pa-ads. Mga lalab, yung aking premiere mag-i-start na po mga lalabs. Yung nakapin po sa akin po yan. Sana magustuhan nyo yung aking premiere. Long time no see host. Opo madam Ma-Joyce. Matagal po kasi akong di nag-live kasi po ako nanganak. 5 months akong di nag-live. Nagpahinga muna si host. Ayan mga lalab pa, Ayan, 7 minutes na lang po yung aking premiere mga lalab, mag-i-start na po. Inshallah, you will like my premiere. Ang aking mukbang, ayan, Ma-Joyce Key TV, madam. Sige, tamsakan po natin. May premiere ka rin. Sige po, tamsakan po natin yung premiere mo, madam. 6 days pa pala, tagal pa. Ayan mga lalab, pa-support po yung aking premiere within 7 minutes, mag-i-start na po. Ayan madam, Ma-Joyce, tamsak na po sa premiere mo. Ayan, 3 million, Miguel Ara is a nasty girl, I know. I will tell, Madam Ara. Yesterday, I went there on her live, but you are not there, Takuluko. I'm waiting for you there, but you are not there. Ayan, 3 million, 13 tamsak, maraming salamat po. Ayan, within 6 minutes, mga lalab, mag-start na po yung premiere ni host. Ayan, pa-support po ako mga lalab sa premiere ko po. Ayan, 3 minutes na lang. Ayan, within 6 minutes mga lalab, ang premiere ni host ay mag-i-start na. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Di pa nag-i-start yung aking premiere, nagpapasalamat na ako sa inyong lahat. Di pa mga lalab nag-i-start yung premiere ko, natatawa na ako sa sarili ko. Yung video kasi nakakatawa yan eh. Nagmukbang si host dyan mga lalabs. Ayan, maraming salamat sa inyo, maraming salamat. Ayan, within 5 minutes, mag-i-start na po yung premiere ni host. Nasa Pinas ka pa? Opo, Madam Ma-Joyce. Nasa Pinas pa ako, 6 months pa lang yung baby ko. In God's will, makakabalik ako ng abroad. Mga hintayin ko lang mag 1 year old yung baby ko. Nasa Pinas pa po ako. Ayan, within 5 minutes mga lalab, mag-congrats, may new baby ka na pala. Opo, Madam My Juice, meron na po.
Malaki na, ano na, 6 months. Mag 6 months na ngayong September 3. Ayan mga lalab, within 4 minutes mag-i-start na po yung ano, yung premiere ni host. Ailensky, where is your Quran? Here, I have 2 books of Quran. This from ano, before when I was there in UAE. When they convert me, they give me this Quran books. I have here 2 Quran, ano, Takuluku. 4 million Miguel, Takuluku. Support my Premier Lalab. Only 3 minutes, my Premier will start. It is English, Philippine language. This one as English. English, my friend, Takuluku. Mga lalab, ano, ilang minutes na lang? 3 minutes na lang mga lalab. Mag-i-start na po yung premiere ni host. Pa-support naman ako mga lalabs. Takuluku, visit on the pin lalas, my premiere. I will wait you there on my premiere. It is English, my friend. Ayan mga lalabs yung aking premiere. 3 minutes na lang po mag-i-start na mga lalabs. Ayan mga lalab yung aking premiere. Nai-excite ako sa premiere ko O yan, 2 minutes na lang mga lalab. Start na yung premiere ni host. Ayan yung nakapin po. Pa-support naman mga lalabs yung nakapin. Mga lalab, 2 minutes na lang po, 2 minutes. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa mag-support sa aking premiere po. Ayan, 2 minutes na lang po, mag-i-start na po yung premiere ni host. Ayan, 13 thumbs up. Thank you so much po. Thank you, thank you. Ayan, ano, Takuluku. Ayan, 2 minutes na lang mga lalab, 2 minutes. Start na po yung premiere ni host. Thank you so much everyone. La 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 li la li. Ayan, within 2 minutes mga lalab, premiere will start. Ilang minutes na lang? Ayan, 2 minutes mga lalab, 2 minutes. Mag-start na ang premiere ni host mga lalabs. Ayan, Kuku Mix Vlog lalab, Migalab, shout out Kuku. Lalab, pa-support naman ako lalab sa aking premiere lalab. Ayan yung nakapin. Mag-i-start na po. Ayan, bigyan po kita ng jacket, Kuku. Ayan, Kuku Mix jacket ka na lalabs. Ayan, salamat lalab sa ano, pagpunta lalab sa. Ayan, 60 seconds. Mag-i-start na po yung premiere ni host mga lalabs. Ayan, pa-support po ako, Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalabs. Ayan, mag-start na po yung aking premiere mga lalabs. One Drop J, lalab, Migalab, shout out, my friend. Support my premiere already started, lalabs, my premiere on the pin. Ailensky, were you Christian before? I'm Christian, lalab, before. Here in the Philippines. Kuku Mix Vlog. Ayan. Takuluku. Support my premiere, my friend, on the pin. Already started.
Already started my premiere, my friend. Oh. Nag-start na po, lalabs. Nag-start na yung premiere ni Os Nakapin po. Ayan mga lalabs, nag-start na po yung premiere ni Os. Maraming salamat po sa nag-support mga lalabs. Sa mukbang ni Os. Ayan, maraming salamat sa nag-support po. Maraming salamat. Ayan, salamat po sa paharang ninyo sa aking premiere mga lalabs. Ayan, nag-start na po yung premiere ni Host Takuluku. Where are you? Support my premiere. Click on the pin, lalabs, on the pin. Ayan, salamat po sa nag-support po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Morning host, made in Kumburan, my friend. Big love shout out. Made in Kumburan. We're on the premiere, lalabs. Support my premiere, my friend. Harang. Ayan, Madam Burgess Vlog. Maraming salamat po. Like dan kanina. Ayan, maraming salamat po sa nag-support mga lalab. Maraming salamat. Ayan mga lalab, nag-i-start na po yung premiere na host, morning host lalabs. BG lang kita host at nagkakape. Maraming salamat po, maraming salamat. Natawa ako sa premiere ko. Jan po lalab, maraming salamat. Salamat po, salamat. Mga lalab, nag-start na yung mukhang news. Ayan, maraming salamat po sa nag-support sa aking premiere. Mga lalab, maraming salamat. Maray na aga. Are those flower in video? You will watch Takuloko. That's a word video. Suhada. Just support. Don't say that. Enjoy mo ko at bigit to support. Nagmumukbang din kasi ako ng kape at biscuit. Sarap ng kain mo. Nagutom ako. Ayan mga lalab, maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat sa support nyo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Mga lalab, support my premiere. Hi, ayan, salamat sa nag-support sa premiere ko mga lalab. Ayan, maraming salamat sa support mga lalabs. Maraming salamat. BG till end. Ayan. Ayan, salamat po sa 10 million na nanonood sa aking premiere mga lalabs.
Basta Bicolana makakan dapat mayong supog. Ayan, maraming Islandsky, someone threw rock at your window and break it. What would you do? Nothing to do. Maraming salamat sa inyong lahat mga lalab. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat po sa nanood mga lalas. Maraming salamat sa premiere. Ayan, maraming salamat po sa nanonood. Ayan, maraming salamat mga lalabs. Ayan, maraming salamat. Ayan, marami. Islandsky, do you still... Yes, yes. Ayan, maraming salamat po sa nanood. Ayan, maraming salamat po. Maraming malapit nang matapos yung ano ko. Ay, maraming salamat sa nanood ng aking premiere. Takuluko, why not support my premiere, my friend? Mga lalab, salamat sa nag-support. Maraming salamat, maraming salamat. Ayan, maraming salamat mga lalab sa nag-support ng premiere ni Host. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa nag-support ng aking premiere mga lalabs. Maraming salamat mga lalabs sa nag-support ng premiere ko ha. Thank you talaga sa inyong lahat. Harang. Madam Majoy, salamat po sa paharang mo, madam. Ayan, maraming salamat po sa nag-ano. Ayan, salamat po sa inyong lahat mga lalab. Maraming salamat. You are eating food. This time, no, I'm not eating. That's my premiere.
Ayan, maraming salamat po. Madam Majoy, sana yung premiere mo po, madam. You are eating goat testicles? No. For Mayan Migalab, shout out. $6 million, Migalab, shout out. 6 million. You had something white in your hand. What? What white? Upcoming premiere. Sige, Lalab, ipin natin yung upcoming premiere mo. Sige, dyan po lalab ng maanuan yan. Patamsak naman ako, Lalab, sa premiere ni John Paul. Kay Lola. Within 30, ay, tagal pa. September 1 pa. Madam Majoy Ski TV. Ayan, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Premiere mo din ito, madam, di ba? Natamsakan ko na ba ito? Yan natin kalimbang. Ayan, Madam Majoy, nakakalimbang ka na, madam. 6 million. Tawa ko sa mukbang mo. Nangumuk na. Yun ang totoong mukbang, John Paul. Walang hiya-hiya. Yun ang totoong mukbang. Walang hiya-hiya. Kasi yung ibang nagmumukbang, nagpapakyut. Yun ang totoong mukbang. Islandsky, how old were you when you found out you were dumped too? Ay, syuhada. 18 years old. Ayan, 16 tamsak. Ayan, patamsak po kay Madam Majoyce and John Paul Kaya po. Ayan. Ito Lalab, pangalawang tamsak kay Madam Majoyce. Ayan, tamsak din po sa iyo, Lalabs, John Paul, kay Lola. Islandsky, is your middle name Muhammad? Yes. Dikit ko to Lalab kay John Paul Lalab ha. O, dikit na yan ha. Kay Lola. Ito kay Madam Majoyce. Yan, Madam Majoyce, tamsak po sa mo, premiere. Ay, lapit na pinya pa rin siya. Oh, malapit na. September, Lalabs. John Paul Kaya. Ang dami kasing tao doon, Lalabs. Uy. Makapunta sana doon tapos mag-vlog. Daming tao doon, ang init. Takuloko new video. You have new upload, Takuloko? The same video, my friend. Mag-ipon ng pera para makasimba man lang. Ang daming tao doon, lalo kailangan magpunta ka doon maaga. Pagtanghali na, nako, sobrang daming tao. Siksikan ng tao dyan.
Ayan, Madam Majoyce. Tamsak again for 4 years in time. Firework Festival is alive. Madam Majoyce, nasa bahay mo po ako, Madam Majoyce. Ailinski, stop lying already. I'm not lying, Takuluko. Why I will lie? I'm not a liar, okay? Ayan, 5 million. Mega love shout out, 5 million mga lalabs. Jan Paul Kayadan from Kuku Mix Vlog. Kuya Pabs, nasa bahay mga Kuya Pab. Manila Zoo Entrance. Ayan, Kuya Pabs. Manila Zoo Entrance. Ailenski, if you go to restaurant and waiter spit your soda in your drink, what would you do? I will, tell to the manager. I will complain. Like that. Ayan, lalab. Kuya Pabs. Ayan, pinapanood ko yung video mo po. Nasa Manila Zoo. Entrance. Marami rin palang tao dito sa Manila Zoo. Takuluko Dan from Kuku Mix Vlog. Takuluko. Kuku Mix Vlog already connected to you. Return it to him. Thank you. Kuya Pabso, Dan. Ayan, full watch Kuya Pab. Kuku Mix Vlog. I don't have COVID. Shuhada. I don't have COVID. Takuluko. What are you talking? 5 million mega love shout out 5 million. Patamsak ako nakapin mga lalas, patamsak. Madam Majoyce, nandito ka pa ba, madam? Ayan, tamsak na madam sa'yo. Patamsak na kapin mga lalabs. Ayan, kay Madam Majoyce, may premier din mga lalab. Patamsak pa ako sa premier mga lalabs. I don't have COVID. What are you talking, my friend Takuluku? Patamsak po nakapin mga lalabs. Nakapin po tayo, nakapin.
Ayan, 4 million. Mega mega love shout out. Randy, Sir Randy Salvador Harang ho. Sir Randy, salamat po sa paharang. Mega love shout out. Sir Randy, salamat po. Ayan, lablabin natin si Sir Randy Salvador. Salamat po sa parang, Sir Randy. God bless. Ayan, 6 million mega love shout out. Tamsak at share po. Salamat po, Sir Randy, sa pa-share. God bless po. Ayan, good morning from Randy Salvador. Ayan, maraming salamat po. 6 million in the house, 18 tamsak. Thank you. Patamsak guys, upcoming birthday LS ko. Sige po, Sir Randy. Tamsakan po natin yan. Ayan. Kailan yan, Sir Randy, yung ano mo? September 6. Ayan, nakaano man ka sa akin? Kalimbang? September 6 pa pala yan. Patamsak, nakapin mga lalabs, nakapin. Ayan, si Sir Randy Salvador. Tamsakan natin mga lalabs yung kanyang LS birthday. Upcoming birthday pala ni Sir. Tamsakan natin yan, Sir Randy, ito. Tamsak. Tamsak, Sir Randy. Tamsakan natin nakapin mga lalabs. Ayun, Skiwa, you still from store in your Takuluku. You don't know the rules in the UAE. You are not allowed to take anything. Because if you do something wrong there, police will catch you. Maybe they will put you inside the jail. And you will not come out anymore. Maybe you will put in jail within 6 months or 1 year. Then after that, they will deport you. Going back to your country, okay? This UAE is very restricted about like that. So you are not allowed to do anything there. That's why I love UAE. I love UAE the best.
Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. I always steal from store. It's not good. Why you will steal? Because the store always steal my money. Why? It's not good, my friend. Ailensky, I love haram. Yeah, I know you are eating haram. I know. I know you are eating haram. Ano, takuluko. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Ara is haram. She is nasty. I will tell later that you are talking about like that. I will tell Madam Ara later on, okay? Maybe she's still sleeping this time. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Patamsak na kapin, mga lalab na kapin.
Introducing today shrimp tank from Japanese friend. Connect to Japanese friend mga lalabo. Ayan, nagbaba ng bahay. Zelensky, dog is haram, threw him away. No, dog is not haram, my friend. Why I will throw? Not good. Ayan, 3 million Mega Love, shout out. No. Ah. 3 million Mega Love, shout out. Director, my friend, Mega Love, shout out. Quran. In Quran, in it saya dog is haram. Yeah, I know. Mostly Muslim people, they like the cat than dog. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Ano ba yun? Ayan, thank you so much. Director, nagbaba ng bahay. Director. Love-lovin natin si Director, mga lalabs. Dagi Boy Dan from Kumix Vlog. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Is monkey haram? No, monkey's not haram. Ayan, 5 million mga lalab. Pinapanood ko kasi yung video ko kaya natatawa ko. Ayan. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Thank you, thank you, thank you. If monkey is still Quran, is that haram? Yes, Takuloko. You are correct, my friend.
Ayan, 5 million. Miguel Love, shout out. How is haram for monkey? It is animal. Ayan, maraming salamat po sa inyong support mga lalads. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Mga natawa lang ako sa sarili kong video. Pinapanood ko. Ayan, 6 million, thank you. If monkey wear human clothes, it is human? No, it's not human. It's still an animal. What are you talking, Takuluko? Why you're not follow my page? I already give you my name on my Facebook. I seen monkey wearing diaper before. Yeah. I saw also on YouTube, no. This monkey, they are babies. Because he threw his poop at everyone. No, not all like that, Takuloko. Not all. I'll escape monkey through. Nothing to do, Takuluko. You will cry. No, I will not cry. Why I will cry? Cry for what? I will not cry, Takuluko. Madang? Nirigos mo? Pailing? Hi, Mama. Tita Dida. Mama, na. Malapit ako hanggang alas 9 na. Natakpan na kurtina. Sara si Papa. Magkaduag na bagatong daro. Bagay na kambal. Tuto. Ang pututo ni Tita Aileen. Ang pugi-pugi naman ng pututo ko na yan, ay. Ay. Madali na dang. Kuya Lando's channel, Miguel Love, shout out po, Kuya Lando. Natawa lang ako sa sarili kong video mga lalads. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out. Kuya Lando. Miguel Love, shout out po. Ay, may nangangagat. Uy, may lumipad. Shout out. Natawa lang ako sa sarili kong video. Ay.
Mga lab, meron akong video mga lab, yung bago kong upload, yung mukbang. Ayan. Ayan, 6 million mega lab. Shout out. Salamat po sa 6 million. Kuya Landos, ayan, si Kuya Landos, lablabin natin mga lalabs. Yan mga lalab, kung meron kayong problema sa inyong account mga lalab, halimbawa meron kayong Facebook account nyo, hindi nyo ma-open, Mega Lab shout out, Tamsak lalab, Kuya Landos, Mega Lab shout out. Mga lalab, kung meron kayong problema sa inyong account, halimbawa yung Facebook account nyo hindi nyo mabuksan, or na-hack yung inyong account mga lalab, pwede kayong lumapit mga lalab sa Nakapin mga lalabs. Ayan yung Nakapin mga lalab, isa siyang hacker mga lalab, pero hindi naman siya nang hack basta-basta. Depende na lang sa sitwasyon. Ayan. Kung meron kayong problema sa account nyo, hindi nyo mabuksan, nakalimutan nyo yung password. Ayan mga lalab, lablabin nyo yung Nakapin mga lalabs. Matutulungan kayo niyan. Si Junaski, ayan, Pilipino yan mga lalabs. Kung meron kayong problema sa inyong account, ayan, i-message nyo lang yan. Meron din siyang Facebook page. Ayan, Junaski rin yung kanyang pangalan doon. Kung meron kayong problema sa inyong account, kasi mga lalab, one time, yung aking Facebook is hindi ko na siya ma-open. 3 days ko na siyang hindi na-open. Kasi nakalimutan ko yung password niya. So ngayon, lumapit ako sa kanya. Sabi ko, patulong naman kasi yung Facebook hindi ko na siya ma-open. Ang ginawa niya mga lalabs, kinuha niya yung Gmail ko, binigay ko sa kanya. Tapos siya na bahala. Ni-retrieve niya mga lalabs yung aking Facebook. Ayan, yung Nakapin po. Ayan, marunong yan mga lalabs. Kung gusto niyo meron kayong mga kaibigan na nahack yung account at gustong mabawi, ayan, lumapit kayo sa kanya mga love, kay Junaski. Kukumix Vlog, ayan. Yung account nyo hindi niya mabuksan, yung Facebook nyo, kung ano pa man, ayan. Kung gusto nyo magpaayos ng inyong computer, nasa siya lalab, nasa Dubai, yan alam nyo mga lalabs. Itong computer ko, pag may something na problema, alam mo ginagawa ko sa kanya, mini-message ko lang yan mga lalab. Inaayos niya to through online mga lalab ha. Itong computer ko siya nagpapagalaw niyan. Iko-connect niya lang yung computer niya sa abroad hanggang dito. Basta meron lang wifi. Si Journey BG. Ayan yung Nakapin mga lalabs. Kung meron kayong mga kaibigan dyan na may problema sa mga account, ayan. Dikitan nyo yung Nakapin mga lalab. Isa siyang hacker mga lalab, pero hindi siya nag-hack basta-basta mga lalab. Depende na lang sa sitwasyon. Kung meron kayong problema, kung may mga pa kayo, ayan, connect kayo sa Nakapin mga lalabs. Yung account nyo may problema, ayan. Matutulungan kayo ni Junaski mga lalabs, yung Nakapin. Ayan. Dikitan nyo po yung Nakapin. Ayan. Kukumix Vlog, nagbaba ng bye, Madam Chi Journey. Ayan, salamat po sa pabidyo, Madam. Maraming salamat po. Ayan, yung Nakapin mga lalabin natin yung Nakapin. Or else mga lalab, mag-message kayo sa akin, tapos ayan, tutulungan nyo kayong makontak yung si Junaski kasi minsan busy yan sa work. Nasa Dubai yan mga lalabs. Pag ako nagsabi dyan about dyan, may problemang ganyan, ayan, naayusin niya yan mga lalab agad-agad. Kasi yung Facebook ko na-retrieve niya yung Facebook ko mga lalab, na ibalik yung Facebook ko.
Kasi na ano ko siya, na sign out. Pero nakalimutan ko ang password. Hindi ko na siya ma-open. Kahit ulit ko siyang sinasign in, hindi ko talaga siya ma-sign in. Pero thanks God na ano ko uli. Nagamit ko uli yung Facebook ko. And for Melon, thank you so much. 20 thumbs up. La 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 na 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 na. Madam Che, maraming salamat po. Ikaw, Kukumix Vlog, kung may problema ka sa account mo, Kuya Pabs, lapit ka lang sa akin, Kuya Pabs, I will help you. Pag merong nag-hack ng account mo, ayan. Mababawi natin yan. Ayan yung nakapin lang mga lalab. Dikitan nyo lang yung nakapin. Ulit-ulit yung sinasabi, baka magsawa kayo sa ulit-ulit ko. Ang nakapin po, dikitan po natin mga lalabs. Kung may problema kayo sa account nyo, kung nahack yung account nyo, ayan. Pwede kayong magpatulong sa nakapin kay Junaski mga lalabs. Meron pa siyang isang account sa Facebook, yung Bloody Coder. Hindi siya nagpakilala doon, pero dito, sa isang account na pinakita niya yung mukha niya. Alam nyo bang, yung Bloody Coder niyang account is laging nare-report. Hindi siya mamuni-monetize kasi laging nare-report. Siguro yung kapwa niya hacker, yung kanyang account is laging nare-report kay YT, kaya lagi siyang nagkakaroon ng problema. Nagkaka-strike. Marami na siyang dinilit na na video. Yung lang sa kanya, hindi naman totally siya yung basta-basta lang siya mag-hack. Depende sa sitwasyon mga lalabs. Hindi naman siya yung masamang hacker na basta-basta lang mag-hack. Ano siya mga lalab? Good hacker siya mga lalab. Tumutulong siya. Alam niyo mga lalab, before nasa UAE pa ako, nakasama ko tong ayan si Jonas mga lalab ha. Doon sa bahay nila, yung kabilang bahay, meron may wifi din doon na sarili. Alam niyo mga lalab, kayang-kaya niyang pasukin, kayang-kaya niyang kunin ang password ng kapitbahay mo. Kayang-kaya niyang kunin yung password ng wifi nila. And then, yung cellphone mo, sabihin sa kanya, i-hack mo nga to kasi naiinis ako dito eh. Lagi itong nangaasar sa akin. Tapos, one day, hindi naman niya inano mga lalawat, tinignan niya lang yung cellphone. Yung ibang lahi na yon, pinasok niya yung account ng mga lalaba. Yung lahat ng laman ng mobile niya, nakita niya. Sabi niya, yung cellphone dito, ang daming video na skandal, mga ganun. Sabi niya, i-delete ko yung isa. Pinakialaman mga lalads. Alam niyan mga lalab. Alam mo ba dati yung cellphone ko noon? Kahit wala ako sa bahay, kahit nasa labas ako, kayang-kaya yan mga lalab pa istapin. Halimbawa, gagamit ako ng cellphone ko. Yung cellphone ko mga lalab, bigla niya lang binablock yan mga lalab. As in yung niyan, block. As in siya lang yung makaka-message dyan. Bigla siyang mag-message. Oy, anong problema mo? Ayan, yung screen niya mga lalab, binablock niya yan. Nagiging itim yan. Tapos siya lang yung nagme-message dyan. Walang iba. Nakikita mo yung pangalan niya, Bloody Coder. Yun yung isang account niya sa YouTube. Ayan, 8 million mega love. Maria Malu, harang. Maria Malu, mega love, shout out. Ayan, 21 thumbs up. Kaya mga lalabs yung nakapin. Ayan. Isa siyang hacker mga lala. Pero wag kayong matakot kasi hindi naman yan yung masamang hacker. Hindi siya basta-basta nag-hack. Basta-basta ha. Kung may gusto lang kayong ipahack sa kanya, yun gagawin niya. Naalala ko nga mga lalab, nung galing ako ng UAE, galing akong abroad, pumunta ako sa kapatid ko sa Cavite. So ngayon, meron yung kapitbahay nila, merong wifi. So ngayon, ginawa ko dun sa kapitbahay, sabi ko, pwede bang pakabit ng pakabit ng computer ko kasi magla-live ako. So ngayon mga lalab, hindi gumana yung internet nila kasi sobrang madaming nakakabit.
So ngayon sabi ko dun sa kanya, pwede bang kunin mo nga yung niya, yung password. Kasi ibibigay ko sa kapatid ko. Kasi nakakonect sila mga lalab pero nagbabayad yung kapatid ko ng every month. So ngayon, ginawa niya, kinonek yung laptop ko, tapos ayan, kinalikot niya yung buong detalye. So ngayon mga lalab, nalaman namin yung password ng wifi. So binigay ko sa kapatid ko. So ngayon yung wifi nila free. Doon yun sa Cavite mga lalaba. Basta kinonek ko lang yung laptop ko. Tapos yung si Jonas kinasa abroad yan mga lalab. Kaya niyang i-connect yung wifi, yung niya, yung computer niya. Kahit nasa Pilipinas ako mga lalab, kayang-kaya niyang pagalawin yung computer ko mga lalab. Kasi minsan nagkakaroon ng problema to. Sinasabi ko sa kanya mga lalab, paayos na naman yung computer ko kasi mai-update, hindi gumagana ng ganyan-ganyan. Sabi niya lang sa akin, sige, open mo yung laptop mo. O siya na, mga lalabahala nagpapagalaw, siya na nag-o-open yan, siya na nag-ooperate ng computer ko. Through UAE hanggang dito mga lalab, basta meron lang wifi. Ayan, how are you? Bulwari TV, Migalab, shout out. How are you, Abi? Ayan. Bulwari TV, Samira Lalab, assalamualaikum, walaikum salam. Maria Malu, how are you sis? I am good lalab, alhamdulillah. Ayan, pamahal. Maria Malu, Samira, short video. Ayan. Sige, Manang Maria. Tingnan natin. Ang laki pala ng bahay ni Madam. Barbecue at the resident house of my alaga. Ayan, Madam Maria Malu. 6 million Migalab, shout out. Ayan, Madam Maria Malu. Meron ka, Madam Harang. Good morning, Abi. Bulwari TV Lalab. Good morning to you, my friend, Abi. Ayan, good morning. How are you, my friend? Mga lalabs, okay, mag-English tayo. Mga lalab, if you have a problem with your account, mga lalab, you can connect to Junaski on the pin, mga lalabs. If you have your Facebook account, you are not opening because you forgot your password or you have problem, no? Or somebody hack your account. You can ask help, mga lalab, to Junaski on the pin, mga lalab. They will help you. That guy is a hacker, okay? But mga lalab, he's not a bad guy. If you have a problem, you can contact him. Junaski on the pin, mga lalabs. I'm very fine, Abby. Ayan. Thank you so much, mga lalabs. Ayan, Ma'am Malo. Wow, barbecue, yummy. Ayan, Madam Malo. Sarap ng barbecue mo. Wow, ang daming food. Ayan, 5 million mega live siya ng Samira nagbaba ng bahay. Bulwari, my friend. Ayan, Madam Malu. Sabay mo pa ako, Madam Malu. Sa yung barbecue. Chinita girl. Ayan, Madam Malu, watching po, Madam Malu. DTS Orchest done from Kukumix Vlog. Ayan, salamat po, Kukumix Vlog. Ayan, Kukumix Vlog, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin, mga lalab, Kukumix Vlog. Ayan, Madam Malu, sa bahay mo pa ako, Madam Malu. Ayan, Madam Malu, meron siyang harang po, Madam Malu. May harang, choose Promen.
Coco Mix Vlog, ayan nagbaba ng bahay. TikTok sa gabi. Ayan, Madam Malu. Sa bahay mo pa ako, Madam. Dikit to Madam, sa iyong big fish. Ang laki ng views. Yan, dikit na po doon sa mo, sa fish. Yung malaking fish. Samira, my friend, watching your short video, lalabs. Samira. Shimmering Water, Italy trip. Wow, you went to Italy, Samira, lalabs? Wow. Watching lalab, Samira, your short video. Done. Samira is still watching lalab, Samira.
Mga lalab, ako yung magpapaalam na po mga lalabs. Ayan, bukas na lang po ulit mga lalabs. 7:30 po everyday yung aking live. Ano ba? Tapos nagpa... Ano, kaya mo na pa. Hindi gusto niya. Na, tiltan ko. Yung nakakagat. Ano pa? Sorry, anak, kagat. Ano kinakakagat? Ay, gabi naman. Hindi na mula na. Ayan, 4 million mga lalab. Maraming salamat po. Magpapaalam lang po ako kasi nandito na yung batang makulit to. Ay, naggiring daw na. Ay! Makulit. Kinagat na yung kita mo. Ano kasi nakakagat sa imo? Ayan, thank you so much mga lalab. Magpapaalam na si Yos. Coco Mix Vlog, Kuya Pals. Maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye. Mag-out na po ako. Bakit ka kinagat niyang? Ha? Bakit ka kinagat?